serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man sa buong kapuluan. Babangon sa bagong sigla. Kababayan. Kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Oras sa Pilipinas, 3 minuto bago mag-alas 4 ng hapon. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang hapon Pilipinas, magandang hapon Bicolandia. Narito na ang mga balitang nakalap sa oras na ito. Para sa ating unang balita, Albay muling nakatanggap ng Patient Transport Vehicle mula sa PCSO. Pakinggan natin ang ulat mula kay Paul Hapin. Radyo Pilipinas Report. Personal na tinanggap ni Albay Governor Noel Rosal ang isang patient transport vehicle mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO nitong December 15. Ayon sa gobernador, ang naturang emergency vehicle ay ilalaan para sa mga coastal at west coastal areas ng lalawigan, partikular sa mga lugar na malalayo sa mga ospital at may limitadong access sa serbisyong medikal. Binigyan din ni Governor Rosal na malaking tulong ang bagong patient transport vehicles upang mapabilis ang pagresponde sa mga medical emergency, lalo na sa mga geographically isolated at disadvantaged areas o GIDAs. Ayon sa Albay Provincial Information Office, sinabi ng gobernador na hiniling ang naturang sasakyan upang maserbisyuhan ang mga aksidente at emergency sa mga lugar na malayo sa paggamutan kung saan may mga pasyenteng hindi na umaabot sa ospital dahil sa kakulangan ng transportasyon. Paabot naman ng pasasalamat si Governor Rosal kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at sa pamunuan ng PCSO sa tulong na makikinabang ang mga albayano na mga kailangan ng agarang atensyong medikal. Personal na iniabot ang patient transport vehicle ng PCSO kay Governor Rosal sa pangunguna ni PCSO General Manager Mel Robles sa PCSO Main Office sa Mandaluyong City bilang bahagi ng Patient Transport Vehicle Donation Program ng ahensya. Para sa Bagong Pilipinas, Polapin, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas Report. Para sa ating sunod na balita, tumaas ang bilang ng natulungan ng Department of Trade and Industry Bicol na Micro, Small and Medium Enterprises o MSMEs sa taong 2025. Ito ang ibinahagi ng departamento sa isinagawang media engagement and appreciation na ginanap sa Small Talk Cafe, Legazpi City. Sa datos ng departamento, hanggang Nobyembre na itala nila ang 33,538 na bilang na natulungang MSMEs sa kasalukuyang taon na mas mataas kumpara sa taong 2024 na mayroon lamang na 28,076. Sa bilang na ito, 19 micro-enterprises ang na-upgrade tungo sa small, habang 11 small enterprises naman ang na-upgrade sa medium. Habang para naman sa barangay micro business enterprise certificate issued, na itala ang 4,854 mula sa 4,617. At sa business names registered, mayroong 37,907 mula sa 36,542. Sa clients assisted, mula sa 54,792 naging 66,762. Habang sa trainings conducted ay naitala ang pagbaba mula sa 786 naging 725 ito. Sa One Town One Product o OTOP, 13 ang naitayang OTOP hubs at 23 OTOP nukes ang napanatili, kung saan 55.58 million pesos ang sales generated at 31 OTOP ordinances ang naipasa. Nakapagsagawa naman ang departamento ng 26 na diskwento caravans kung saan nabinipisyuhan ang 374 barangays at naitala ang kitang 7.7 million pesos. Sa outbound business mission naman para sa Taiwan, kumita ang 6 na exhibitors ng higit 496,000 pesos at sa Europe naman kumita ang 3 exhibitors ng higit 9 million pesos. Ang Bicol naman ang kauna-unang rehiyon sa bansa na mayroong 20 kumpanya na nabigyan ng Facility Halal Certification.
para naman matulungan ng mga businesses na kapagdala ng 1,854 na loans para sa mga MSMEs na nagkakalaga ng 411 million pesos at kumita naman ang Orgulyo Cam Bicol ng 45 million pesos. Samantala, 100% naman ang naitalang resolution rate ng departamento para sa 767 na reklamong kanilang natanggap. Para sa ating sunod na balita, 6 na LGU pinarangalan sa 14 Salud Bicolnon Awards ng DOH Bicol CHD. Pakinggan natin ang ulat mula kay Emmanuel Bungkudin. Radyo Pilipinas Report. Pinarangalan ng Department of Health Bicol Center for Health Development ang 6 na local government units bilang Green Achiever at Magayagaya Awardees sa isinagawang 14 Salud Bicolnon Awards. Ang Green Achiever at Magayagaya Awards ay kabilang sa mga pagkilalang iginagawad sa mga local government unit na nakapagtala ng maayos na pagpapatupad ng mga programang pangkalusugan sa kani-kanilang nasasakupan. Ang mga tumanggap ng parangal ay ginawaran ng plaque ng pakilala at cash incentive alinsunod sa itinakdang kategorya. Kabilang sa mga kinilalang Green Achiever Awardees ang Provincial Government of Sorsogon, Provincial Government of Camarines Norte, City Government of Tabaco sa Albay, Municipal Government of Camaligan sa Camarines Sur at Municipal Government of Pananganiban sa Catanduanes. Ang cash incentive ay nagkakahalaga ng 200,000 pesos para sa city o municipal level at 500,000 pesos para sa provincial level. Samantala, kinilala ang Provincial Government of Catanduanes bilang Magayagaya Awardee at tumanggap ng plaque ng pagkilala at 700,000 pesos cash incentive. Ayon sa DOH Bicol, layunin ng parangal na kilalanin ang mga LGU na nakatugon sa mga pamantayan ng programa. Para sa Bagong Pilipinas, Emmanuel Bungkudin, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas Report. At para sa ating huling balita, Pamaskong Handog Program ng Legazpi, aprobado na ng Sangguniang Panlalawigan. Pakinggan nating muli si Paul Hapin. Radyo Pilipinas Report. Aprobado na ng Sangguniang Panlalawigan ng Albay ang Ordinance Number 17-0020-2025 ng lungsod ng Legazpi na naglalayong magbigay ng essential supply packages o pamaskong handog sa mga residente ng lungsod. Ayon sa Albay Provincial Information Office, batay sa ulat ng Committee on Laws, Rules and Oversight, layunin ng ordinansa na maisulong ang kapakanan ng mga pamilya sa pamamagitan ng pamamahagi ng mahalagang pangangailangan bilang bahagi ng pagdiriwang ng Kapaskuhan. Sa ilalim ng ordinansa ay sinusulong na maging institutionalized ang Pamaskong Handog Program ng pamahalaang panglungsod ng Legazpi upang masigurong tuloy-tuloy ang implementasyon nito. Nakasaad din sa ordinansa na ang malinaw na mga patakaran hinggil sa mga kwalipikadong benepisyaryo, nilalaman ng ipapamahaging essential packages, schedule ng pamamahagi, pinagmumula ng pondo at mga ahensyang mga ngasiwa sa pagpapatupad ng programa. Dagdag pa rito, nakapaloob sa ordinansa na ang pondong gagamitin ay dadaan sa wastong proseso ng paglalaan sa ilalim ng Annual General Appropriations Ordinance. Dahil dito, inirekomenda ng komite sa pamumuno ni 1st District Board Member Attorney Sheena Marie Onrubia de la Cruz ang pagpasa ng resolusyon na nagdedeklara sa ordinansa bilang valid at operative. Para sa Bagong Pilipinas, Polapin, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas Report. At yan po ang mga balitang nakalap sa oras na ito. Para manatiling updated, i-like at i-follow ang aming official social media accounts at Radyo Pilipinas Albay. Buong puwersang magbabalita. Ito po si Alvaro Arango, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas.
Minsan bumabagyo, may luhang pumapatak sa ating bayan. Sa bawat sulok may bakas, ngunit sa dilim may ilaw na magliliwanag. Ang boses sa himpapawid, nagpapaabot ng yakap. Maugmang Pasko sa bilog na probinsya, alisa sa hingong istasyon, Radyo Pilipinas Albay. Abot kamay na Pasko, narito na ating salubungin. Sa himpapawid kami kasama ninyo. Patuloy ang serbisyo publiko. Naaalala mo bang panahon ng pagsubok? Nagkaurusad ang kapos, may nagpaabot ng tabang. Ang bawat albayano, pusong handang umagapan. Ngayong Pasko, sa gitna ng lamig, init ng pagkakaisa, ibahanta. Liwanag ng mayon, saksi sa ating tibay, ilaw ng pag-ibig, huwag kalimutan. Sa Radyo Pilipinas Albay, sa iyong kaugmahan, patugtog matutuudan. Radyo Pilipinas Albay, nagtatarabangan. Di lang balita, di lang awit, kundi pag-asa ang halik. Abot kamay na Pasko, sa bawat pamilya ang serbisyong